30 anyos na lalaki nalunod sa dagat sa Olongapo City. Tutukan sa report. Nakuhanan ng video ang pagsagip sa isang individual na muntikan ng malunod sa dagat malapit sa isang resort sa Barangay Barreto, Olongapo City. Dinala sa pagamutan ang biktima. Ang kasama niya hindi nakaligtas sa insidente at patay na nang matagpuan kinabukasan. Parehong taga Pampanga ang dalawa. Dahil ma'am sa sama ng panahon, marumi ang tubig, hindi ma'am agad nakita yung katawan ng biktima. Ma'am, nakita ma'am ito, mga 20 meters ma'am mula sa seawall ng Beach Resort. Ayun po, nakaayon ma'am sa mga witnesses, nag-after daw pong uminom, tsaka naligo po ma'am sa dagat. Ayon sa pulisya, nangako ang may-ari ng resort na magbibigay ng tulong sa naulilang kaanak ng biktima. Patuloy ang operasyon ng otoridad upang mahanap ang 21 anyos na lalaki na nalunod sa Banao River sa Ambuklao, Bocod, Benguet. Kasama noon ng biktima ang 5 iba pa na nagpiknik at naligo sa lugar. Natagpuan na ng otoridad ang magkapatid na foreign nationals na unang napaulat na nawawala matapos mag-trek sa kabundukan ng Banawe, Ifugao. Ayon sa Police Regional Office Cordillera, pinagbawalan ng magkapatid mula Netherlands na mag-trek dahil sa sama ng panahon pero nagpumilit daw sila. Isa sa mga dayuhan ang tumawag sa Rescue 911 na nakipag-ugnayan naman sa pulisya kaya natuntun ang magkapatid. Nakaregister sila sa hotel nila, oo. Pero sa tourism parang wala. Kasi nga, bawal pa, hindi pa pwede ang mag-trekking. Kaya siguro hindi sila nag-register sa tourism. Kasi magre-register ka sa tourism kung mag-out ka na, mag-trekking ka na. Joan Punsoy, One North, Central Luzon.